kumuha ng shots dito sa taas, dito sa Vista Spot, Buena Vista Spot. Wow. Panghuli tayo dyan. Na tayo sa Old Sigsag Road. So, yung pagdaan namin dito nung June 20, hindi pa visible yung mga, or wala pa yung mga portion ng daan na inaayos. Pero doon sa may unahan, papasok, no? Pabaling ka ng Bicol, ay may mga portion ng Old Sigsag Road na inaayos. So, yan, magandang balita yan kasi ayan, kasi sobrang lubak eh. So magandang balita yan, inaayos yung mga malubak na daanan ng Old Sigsag Road. Kasi ang hirap eh, oh. Dito talaga yan para sa mga biyaheros, no, na dumadaan palagi dito sa Old Sigsag Road. Ayan. So as usual, no, kakaiba ang lamig at ang simoy ng hangin dito sa Old Sigsag Road. So nakaraan di tayo nakapag-picture doon sa sa pinaka-peak niya, no. So ngayon try natin mag picture at kumuha ng mga shots. Ayan. Nice. Alright. So andito pa rin yung mga taga rito ata, ito yung mga nagmamando ng traffic. So ayan, nililinis na nila yung mga part ng kalsada para ayusin, magandang balita talaga ito, no. So so although it will cause more traffics, no, pero okay lang naman, after na matapos yan, isang magandang ginhawa yan para sa mga katulad natin na dumadaan dito sa Old Sigsag Road. Okay, so Old Sigsag Park, walang katao-tao. Kasi weekdays ngayon, no? So Timonan Sigsag Park, weekdays, walang tao lalo. So balik siguro yan if umukay na ang kalagayan ng ating bansa, no? Okay, so just enjoy the view, no? Maganda sana yung simoy ng hangin, mga brad, mga kabarakos, no? Pero kasi nasa unahan natin na adventure, no? Pinagawa tayong pausukan. Yan ang mga sari-sari mga experience, no, pag nasa kalsada ka, no? Ikaw nga bawal daw ang iyakin pag nasa kalsada. So, hindi totoo yan. Bola lang yan. Anyway, ito mabagal ang usad ng traffic kasi maraming portion ng kalsada na dito ang ginagawa sa ngayon. So dito naman sa mga part na ito, medyo okay pa naman, maayos pa ang kalsada, no?
Doon lang talaga sa bandang papasok ng medyo lubak-lubak na. Ayun, so oo. Ang maganda lang dito pagkagabi ay kompleto naman sa reflectorize sa mga traffic signs. So kagaya niyan, laki-laki niyan. So bumagal, madalas ang aksidente dito, ano? Kumuha ng shots dito sa taas, dito sa Vista Spot, Buena Vista Spot. Oh, wow. Ah! Okay. Ayan, dito tayo. Uy, mahulog tayo dyan. No, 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 no. So ayan, oh, kita nyo ang buong way kung paano umakyat at bumaba dito sa Old Zigzag Road. Ayan, oh. So from the view, no, ang ganda pa tingnan, no. Ayan. So picture muna kami dito, then tuloy na kami. Hinagis mo na lang kay ate. Ayan, hinahagis lang yan sa kanila. Oo. Hinahagis lang yan sa kanila. Yung iba kasi ano daw, para siyang ano, parang sign of ano, no, discourtesy. Hindi, hinahagis lang talaga sa kanila. Ito ba? Masaya na sila dyan, no? Lima-lima. Kahit paano, no? Oo. Yan, maganda yung sticker ni Kuya. Disiplinado sa kalye. Yung kay ate. Okay.
Ano na yung piso? 5 piso naman. Okay. Hindi ganun talaga. Ganun yung ano nila dyan. Kasi, oo, hindi naman pwedeng tingnan natin sa una kung meron pa. Wala na siguro. Siguro. Dinala dalawa muna sana. 10. Tingnan natin dyan. So, ito, ayan, oh. Talagang, ayan. Pinapaluwagan nila, oh. Hindi ko ito napansin nung pag-uwi namin. So, ayan. Medyo pinapaganda na ayos nila. Tinatagdagan nila yung mga cover sa o yung mga harang sa gilid, no? Additional safety features papunta dito sa Old Zigzag Road, no? Okay. So, ayan mga brother, no? Mga kabarakos, ang bagong kalagayan or update dito sa Old Zigzag Road after 10 days nang huli akong pumunta or huli kaming dumaan dito sa lugar na ito, ano? So, ayan. Medyo matagal-tagal pa ang ating lalakbayan. 152 kilometers pa, ano? So, okay lang. At nakakarating din naman tayo ng sa ating pupuntahan. At least ay safe. At buo-buo pa rin tayo. Ayan. So, ang dilim na dito sa Old Zigzag Road. Tingnan natin dito sa Bukana. Ayan. So, andito pa rin yung mga nagtitinda ng buko, no? Next time, no? Wala na mga bibigyan. So, wala. Ayan. So, bye for now. Sige, dito kami buko muna. Sige. So, update na lang namin kayo, no, kung sa susunod na stopover namin. Okay.